Ito guys, di na magandang. Ay putang ina, ang salamin ko. Ito na bali. Tumagas yung langis ng shock ko. Nabutas yung gulong ko kanina guys. So hello guys. So ito ulit tayo guys. Mark Gen Moto. Kasama ko ang asawa ko. Nandito kami ngayon sa may Pililla, Rizal. Uwi kami ngayon ng Bicol. Update na rin to sa channel ko. Matagal ako hindi nakapag-vlog guys. Kaya pasensya na guys, no. Kung ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit kasi busy sa trabaho. So kaganina pa kami umalis ng asawa ko sa bahay. Umalis kami ng alas 4 do sa Antipolo. Madilim-dilim pa, kaya naisipan ko na dito na sa Pililla ako magsimula mag-vlog. Update ko kayo, lalo yung mga daan ngayon doon sa may Lopez hanggang Tagkawayan na yata yun, o si Pokot at Tagkawayan hanggang basta malapit na sa Naga, hanggang dun. Hindi na maganda ang kalsada nung last time na umuwi kami ng asawa ko dun, pero ngayon baka may improvement na, kaya update na rin tayo. So montage muna tayo ng konti para ma-enjoy lang natin yung view. Merienda muna kami ng asawa ko. Dito kami sa 7-Eleven. So yan guys, time check tayo, 9:10. After namin magmerienda ng asawa ko dun sa ibaba ng Luciana, dito na kami sa packet ng Patimonan.
Medyo dito guys, di na magandang. Ay putang na yung salamin ko. Shit, oo, nahulog. Teka lang, nawalan nga puha. Durog na. Sige, sige. Kuha mo nga. Nahulog yung salamin ko guys. Pati tubig mo? Nahulog din? Puta na bali no. Wala na, sira na. Yan, sakay na yan. Lubak eh. So yun guys, nahulog yung salamin natin. Importante pa naman sa ano yun. Kasi yung visor natin dito sa helmet malabo na, kaya ang ginagamit ko talaga shades para sa mga alikabok. Malabak dito guys, oh. Yan yan. Dito, ingat na kayo dito guys, dahan-dahan bago kayo umakyat dito sa Atimonan. Alam ko dito sa Pakit Atimonan marami na ring lubak dito guys eh. Kaya dahan-dahan lang kayo dito din. Especially pag gabi, dahan-dahan lang kayo dito guys. Kanina nalubak tayo kaya nahulog yung ano natin, shades. Yan, Quezon Protective Landscape. Pakit na tayo sa Atimonan, Zigzag, Bitukang Manok, Old Zigzag Road. Dati dito kami nagtatanghalian ng asawa ko. Pero ngayon kasi maaga pa, alas 9:15 pa lang. Kaya di pa kami gutom ng asawa ko, kakamerienda lang. Okay naman so far. Okay pa yung kalsada, paakyat. So pagdating dito sa Timonan guys, Zigzag Road, mula Antipolo is 150 km ang sukat niyan. So ang gas consumption na niyan is nasa 3.5 liters. So mula Antipolo hanggang dito nagagastos na tayo ng 3.5 liters. So ayan, Timonan, Zigzag. Last time na pumunta kami dito is last time na nagpunta kami dito is maulan. Alko. Oh, wala na lang pang tapon. So yan guys. Improved by President Ferdinand Marcos and Governor Anacleto Alcala, 1969, Quezon National Forest Park. Yan, Quezon National Forest Park. So dahan-dahan lang kayo dito guys, kasi medyo sharp ang ano dito, curve. Tulad nga sabi ko, pag maglo long ride kayo dapat naka-kondisyon ng sasakyan nyo, motor, para wala tayong hassle sa daan. So di na kami titigil ng asawa ko. Diretso na tayo ha. Hindi na kami titigil ng asawa ko dyan. Diretso na kami kasi doon kami kakain sa Gumaka. Siguro makakarating kami ng Gumaka baka alas 11 na guys. Alas 11. So kung natapalan na pala yung ibang butas dito, nalagyan na ng espalto. Dito ulit nung nakaraan nagpunta kami is napakaraming butas.
Medyo malubak pa rin. Side na to, malubak pa rin guys. Kaya dito tayo sa medyo patag. Ops, dito rin. Op. Ito na nga, ito na Dahan-dahan lang talaga kayo guys dito. Kasi bubulaga bigla yung mga lubak. Ay, nako. Nakakatakot. Mga lubak. Shit. Ayan, diyan kami kumakain guys. Sa kubo. Diyan. Pero ngayon, hindi muna kami dadaan dyan. Wala palang tao, no? Expected kasi ka namin guys, maraming tao. Kasi Sabado ngayon. Tiga, tabi muna tayo. Titingnan muna natin kung ano yung mga naglaglagan sa ano natin. Tangin. Nabunot yung ano ko. Bunot yung ating charge na ano. Charge kasi natin itong speaker natin eh. Dito guys, bigayan dito. Priority yung mga umaakyat kasi medyo matarik nga. Malaking tulong to mga nagbo-volunteer dito ng ano, nagsisignal na gumagabay. Kaya kung may mga barya kayo guys, malaking tulong sa kanila yan. Naabutan nyo. Wala, naubos na yung barya ko eh. So pagbaba natin dito guys, babalikan ko na lang uli kayo pag nandun na tayo sa may tabi ng dagat papuntang Gumaka doon sa Atimonan Seashore. At check nyo yung preno nyo guys dito kasi dito maganda na dito guys na semento na kasi ito eh. Last time na dumaan kami dito noon, talagang semento na to, hindi na to espalto. Yan. Pero ingat pa rin, ito espalto na dito. May bubulaga na dito lumak sa atin. So yan guys, balikan ko muna kayo pag nandun na tayo sa Timonan. Gumaka pala, sa Gumaka, sa pagkakainan namin ng asawa ko. So okay, dito na tayo guys sa Gumaka. Malapit na rin tayo sa bayan ng Gumaka din. Dito ko na kinabit yung camera ng cellphone kasi masyadong malubak dun sa Timonan Seashore. Takot ako baka mahulog to cellphone. Nailagay ko dito sa helmet. Tumatakbo na tayo guys ng ano eh, ang ano oras na ba? Time check muna. 10:20, 4, 5, 6, 7, 8, 5 hours, 5.5 hours na. Tumatakbo tayo ng 5.5 hours. Dito na tayo sa may Gumaka. So yun, tumatakbo na tayo ng mahigit kulang-kulang 200 kilometers mula Antipolo. Sa total is ano na yan, sa eksaktong kilometers nasa 188 na siguro. 188 kilometers mula Antipolo.
Nagko-consume na tayo ng gasolina guys ng almost 5 liters na. Diba guys? Napakatipid mula Antipolo. 5 liters na gasolina ang nagastos natin, nagagamit pa lang natin. Yan ang Mio Soul. Pagdating sa katipiran, hindi magpapauli ang Mio Soul. Katipiran sa gas. So doon kami kakain ng asawa ko sa bayan ng Gumaca guys. May park doon. Tuturo ko sa inyo pagdating natin doon. Malapit na tayo. 10:30 na rin eh. Magti 10:30. Baka doon na rin kami magtatanghalian. May dala kaming pagkain eh. Lunch. After nun, magpapahinga ng konti. Baka 11:30 lakad na uli kami. Next na stop namin doon sa Calawag, doon sa may gas station, lagpas ng gateway to Bicolandia. So far no, nakikibagay sa atin yung panahon. Hindi pa tayo inuulan. Sana hanggang Naga City ganyan, hindi tayo ulanin. At so far so good pa naman. Si Mark Jen, wala pa tayo nararamdamang anomalya. So 3 years ko nang gamit to guys. Lagi pa namin itong pinagbiyahe ng asawa ko. Delivery, Lalamove, Borzo. As you can see naman sa mga vlog ko, ito na si Mio Soul Mark Jen ang gamit ko. Pero sa tipid niya, ganun pa rin. Simula nung nabili ko siya, 41 kilometers per liter. Hanggang ngayon 41 kilometers per liter. At ako lang din na nagme-maintenance nito guys. Never ko pa itong nadala sa kahit anong shop, motorcycle shop. Ako lahat gumagawa nito. CVT cleaning, tune up, throttle body cleaning, inspection sa mga wiring, sa mga harness. Nag top overhaul ako nito. Nilinis ko yung valvula nito. Nag valve lapping ako nito. Kasi nag-ano na to eh, yung sakit ng mga Mio Soul, Mio I, M3. Yung sakit na loose compression. Dahil sa kapal ng carbon, naglo-loose compression. Never ko pang napalitan yung nito, piston. Yung piston ring, okay pa, na-check ko. Kaya ngayon, pagtapos ko siyang nalinis, na top overall, okay naman, lalo lumakas. Ito yung pangalawang release sa trend guys na madadaanan nyo. Ito, may mababaw lang to, pero ingat pa rin kayo dito guys. Alam ko sa total nito 4 na release to madadaanan niya. Ayan. Pero inactive na yan guys. Wala nang dumadaan na trend dyan. Ayun ko ba? Kung ako sa mga city government dito, binabaklas ko na lang yan. Tapos diba, inaayos na lang yung semento para iwas aksidente, diba? Kasi anong purpose? Wala naman, hindi naman ginagamit ng trend yan. Dapat tinatanggal na lang, diba guys? So yun, dito guys kakaliwa tayo dito. Yan, tabi din ng dagat. Pero hindi maganda yung dagat kasi low tide eh. Pero presko dito guys. Yan. Kung gusto nyo dito guys, dito saan? Dyan? Hindi, doon pa, may mas malilim pa doon. Dito, okay na dito, no? Oo nga.
Yan guys, dito ang ganda, diba? Low tide lang kaya di maganda yung ano ng dagat, ambience ng dagat. Yeah, okay. So guys, kakain muna kami ni Mrs. Balikan ko na lang kayo. 1 hour later. So guys, so dito na kami sa may Calawag. Kumain na kami ng asawa ko sa proper ng Gumaka, doon sa may tabi ng dagat, pero para siyang park. So ingat kayo guys, mula kasi sa Gumaka to ano, ayun guys, nakita nyo to, kalsada. Ingat kayo dito guys, yan, ang kalsada na to. Ano yan, malubak, malalim, mahirap makita yan sa gabi. Ayan, ingat kayo dito guys. Nako, kung tumatakbo kayo ng 60 dito guys, pwede kayo mawala ng balanse dito. Kaya ingat. Oo, dito na lang. Dito na lang tayo. Dito na lang tayo sa Calawag 1. Kasi 16 pesos. 60 pesos. 60 pesos lang dito. Ang per liter. Iba kasi 65. 150. Unleaded. So 150, 2.4, 150 guys, 2.4 liters. So okay na to, hanggang Naga City na to guys, itong gasolina natin. Guys, video lang tayo ng konti dito. Nakikita nyo, inaayos ang gateway, pinapaganda yan. Lugar ng Calawag to Bicol boundary. So dadaan lang tayo dito guys, lagi naman tayo nagsiselfie dito. So guys, ito na yung papuntang Camarines Norte. Yan,
Dito ang Camarines Sur. Yan, papuntang Daet. Dito ang Camarines Sur. Pero CCR muna kami dito. Siguro guys, babalikan ko na lang din kayo mamaya pag nandun na tayo banda sa may Del Gallego. Na, dun tayo banda. So yun guys, dito kami sa may Calawag na dulo ng Calawag yata to. Nag-CR kami dito eh. Ito nangyari guys, oh, sa mga lubak na dinadaanan namin. Yan. Tumagas yung langis ng shock ko. Pero buti matibay pa tong spring, sana kayanin hanggang Naga City. Grabe, kakaingat ko sa mga lubak. Kakaingat ko sa mga lubak guys, yan nangyari. Tumagas, butas pa rin. Nawala na yung goma. May goma yan dito eh, sa taas. Nabiyak na siguro siya. Kakaingat-ingat natin. Nadali pa rin. Pero tuloy pa rin guys. Kaya pa yan hanggang Naga City. Dandahan na lang. Doble ingat ulit tayo. Update ko kayo guys pag nandun na sa may Del Gallego kami. Many minutes later. So yan guys, dito na tayo sa Del Gallego. Update is alas 2:04 na ng hapon guys. Ito yung dating checkpoint dito sa Del Gallego. Panahon na mahigpit pa about sa COVID-19. Dito yun, paparahin kayo dito. Yan. Dito yung sa swab test. Yan, dito yun guys. Dito ba yan? Oo, tama, dito yun. Pero ngayon wala na. Wala nang checkpoint. So medyo nagbagal ako ng takbo ngayon guys. Kasi imbis na abot pa tayo 60, nasa 50 na lang, ganyan. Kasi tumagas yung langis ng shock natin. So ang inaasahan na lang ng shock natin is yung spring nya. Ayan, magkaka-aberya talaga. Tulad nyan. Ang malas-malas pa, hindi ko pa nadala yung tools ko. Buti na lang tong itong shock ko is RCB. Kahit tumagas na yung niya, langis nya, is okay pa rin yung shock nya. Matigas pa rin. Lumalaban pa rin guys. 66.
Putang yun na. Bali na yung ano natin. Ha? Bali na yung ano natin. Ano? Bali na yung shock siguro. Whew. Han. Buwang nga. Han. Baba mo na, Han. Baba. Ay. Bali na yung shock siguro. Ay, hindi nagtagasin lang. Ay, lahat. Ay, oo. Ah, ganito. Oo nga. So guys, dito tayo libmanan na. Papunta na tayo sa Naga City. Time check 4:40. Tumagal tayo guys kasi nagkaroon tayo ng problema. Nabutas yung gulong ko kanina guys. As in, butas talaga. Nahiwa siya ng patong matalas. Hindi ko na nagawang video. Hindi ko na rin pinicturean sa sobrang nainis na ako. Okay na ulit. At on the way na tayo sa Naga City. Siguro nasa 30 kilometers na lang. Sa Naga na tayo. Ingat-ingat lang talaga guys. Maraming kayong madadaan ng ano, mga lubak sa kalsada talaga. Bukod doon, mga bato, matatalas. Ingat-ingat. Maraming nangyaring ano sa akin ngayon. Nabutas ang lumabas yung langis ng ano ko, ng shock. Nabutas naman yung gulong. Ngayon lang nangyari yun guys sa akin. Na sa tinagal-tagal na pabalik-balik kami ng asawa ko dito sa Naga City. At nangyari pa yun, wala akong dalang ka-tools. Kahit isang screwdriver, di tayo nakadala. Katipak lang. Kampante kasi ako na ano okay naman yung makina, ganyan-ganyan. CBT, langis. Kaya inisip ko wala namang pagiging problema sa daan. Kasi pabigat lang pag may dala ka Hindi ko naisip na ito pala. Ganito pala katindi yung lubak. So, final na natin montage to. Hanggang dun sa Naga City. Enjoy nyo na lang ang view guys.
Ayan na, nagkasagian na dito. Nagkasagian na yung mga matatalinong driver. So, road condition guys, based sa experience natin ngayon, no, long ride natin, hindi maganda. Road condition, madaming lubak sa kalsada guys. Araw pa to, mabibigla lang kayo sa mga lubak. Kaya importante mag-ingat na lang, dahan-dahan lang sa pagtakbo guys. Saka maraming ginagawa sa kalsada, maraming project, mas maigi yun. At least inasikaso ng gobyerno yung mga lubak dyan. So yun guys, dito ko na siguro tatapusin tong vlog. Maraming salamat sa panonood. At pasensya na kung ngayon lang tayo nakagawa uli ng vlog natin, no. Pero salamat pa rin sa mga nagso-subscribe at pinapanood yung mga videos natin. So guys, ingat kayo guys. Ingat kayo sa mga rides nyo. Ride safe. Peace out.